flowers kanina. Ayan. Kailangan yung kukuha ka ng mga dried na flowers doon mismo sa pinakapuno or pag may mga laglag, ito yung i-replant ko. Ay, hindi mo siya i-replant ko. Gaganyan mo, hihimay-himayin mo siya at doon mo isasaboy mo siya doon sa part na gusto mo siyang patubuin. So, later, ito na, ito ang ginagawa niya na inimay niya na para maghiwa-hiwala yung pinaka-petals and yung seeds. Kasi ito pala yung mga seeds, oh. Ayan. Closer look natin. Ano bang tawag sa mga, ang dumi na ng kamay ko kasi kanina nagtanim kami. Ayan siya, guys. So mamaya ipapakita ko rin sa inyo yung kung ano na yung mga tubo na flower pag tumubo na siya, tubo talaga. Pag tumubo na siya, full grown and full wide open na yung pinaka-flower niya. Sa ngayon, iwaiwalayin muna natin siya para ma-prepare natin mamaya sa pag-spread nito. Ano bang tawag dyan sa pagtatanim na ganitong tawag? Yung pagsasaboy lang. Katulad ng mga, yung katulad ng pagsapalay, diba? Pag may mga seed, ayan, katulad niya. Ayan yung mismo tumutubo, guys. Pag iniwa-hiwalay nyo yan, at in-spread out dun sa lupa or dun sa area na gusto niyo siyang tumubo. May papakita ko sa inyo kung ano yung itsura pag full grown na siya, guys. Maganda to, guys. Bilis na siyang patubuin. Hindi mo siya kailangan bantayan, hindi mo kailangan i-trim or hindi mo rin siya kailangan diligan ng diligan kasi kusa na siyang tutubo. And then after that, mga ilang lang din, weeks lang, nagda-dry na lang din siya ulit and then yung mga nahulog na mga dry na flowers, yun na ulit yung tutubo. Ayan, i-continue lang namin yung aming pag-iwalay ng mga flowers. So, ayan, guys. I-spread out na natin siya dito bandang labas. Ayan, tara na. Ito, guys. Sarap. Ay, mabukot. Pagalayo doon ka mabukot. So guys, ito na po. Ipapakita ko na yung mga results at yung mga nauna naming in-spread last month. Ayan. Ayan. Ito, ay nawala na yung flower niya. Pero nung nakaraan, meron na rin yan. Hi, Bon! Welcome to my vlog. Ayan. Ito yung mga nauna na siya. Mga flowers. Ayan. Di ba ang gaganda? Pa-dry na nga eh. Then, mga last month pa naming ina-spread out. So, ang ganda. Ayan, guys. Dito maintain. Hindi naman siya kailangan diligan or what else. Ayan na siya. Kusa na lang siyang mamumulaklak and all. Ayan. So, ayan siya.
Diba? Ang ganda, guys. Manghingi-hingi ka lang dyan sa kapitbahay. Hindi mo na kailangan gumastos ng bonggang-bongga. Ayan. Madami-dami na siya. Yung iba nga lang kasi nagpapagawa pa kami dito. Ayan, tapunan ng lupa. Ayan. So, that's all for today's video, guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating pagiging plantita today. Please don't forget to hit like and subscribe. This is Keillitravelista speaking again. And see you on our next video. So, bye, guys!